Inang, ibutoy ng luaw para may mood. Nga tadi, may tagluaw. Nang marwadok kaya, ipaninggalan ni Dama, kainat, nga sumulot, kuharukuran jadi, siya ang pulang pasang ako ng tamanso. Sabi na lang ang pinagpupunta ko si Mas na nabuko. Sana kami doon anak ko na pagkakuloy ang pinagpupunta mo. Taas mo na eh.